kasama natin si Makulit. Hello guys! Yo, what's up mga kamo? Good morning sa inyo at panibang araw, panibag vlog na naman tayo ngayon. Yo. Dito lang tayo mag-video. Sama natin si... Ano pangalan mo ba? Hi! Ay. Ay, dila sana! Hello! Tigpisan sa kalam! Game ka mo. Saan ka pa? Driver na. Magpa-practice. Magpa-practice ng grinding yung kasama natin mga boss. Yun. Potol sila mga kango. Joe, anong nangyari dyan? Ha? Hello guys! Yo, what's up? Jan Regala. Jan Regala. Anong balita sa ating mga kababayan? Shout out mo. Sino shout out mo? Shout out nga pala sa mga taga Fairview. Binabati ko kayo. Mrs. mo. Mrs. ko. Patay tayo. Yo, what's up mga kango yun? Nag-ano na siya. Hey, sali ka ba eh? Yan. Ang pangalan mo ba eh? Yo, what's up? Andito po kami ngayon sa Laisyan. Hindi ko lang alam. Ito ang pinakamalupit na isla sa buong mundo. Kasama ko po si Boss Larry. Larry. Ang malupit na kababayan natin. Guwapo. Susukat tayo ngayon ng bakal. Saan mo lagay yan? Lalagay natin sa tabi ng puso mo. What's up mga kagango? Kasama natin si Tatay. Tay, sinong shoutout mo? Shoutout ka? Taga saan ka ba? Liti. Liti, oh. Shoutout mo taga Liti. Ha? Uy! Swag daw? Ay, shoutout mo asawa mo, misis mo. Shoutout mo misis mo. Oh, shout out ko yung mga katrupa ko dyan sa Valenzuela. Misis mo. Misis ko nandyan sa Caloocan ngayon. Shoutout sa misis ni Bailari ah. Ex mo lang, ex mo. Ito, ang misis nito, di ko ma-shoutout kasi marami daw. Yan, misis niya. Hanggang yan na si Gadagol oh, nagwi-welding. Welding ka muna dun. Ayan na. Okay, yan. Yung asawa nito, kung sino man mag-claim nito, ang misis niya, medyo marami to. Yan, i-claim nyo na ha. Yan. Makikita yan. Oh, laking katawan. Butas yung kilikili mo ha. Ha? Against the light. Yan. Tapos na. Oh, shoutout mo dyan. Sa Davao. Shout out sa mga ano dyan. Shout out sa mga Katrupa makain dyan. pa lang. Yung Ano yung... sa mga Quezon City, shout out dyan. Sa Davao, asawa mo. Hindi pwede Sa Davao del Sur Province, shout out sa inyo. Yo, what's up mga gang? Uwi na tayo mga gang. Uwi na tayo. Go. Uwi na tayo mga kagango. Yo. Go. Titing. Yan. Push. Tayong palabas na tayo mga gang. Ikot-ikot. Yan.
Go, go! Yan. Sana walang traffic ngayon mga kagango. Pauwi na tayo. Let's go! Tiding! Cha-cha-cha! Sa Robinson tayo dadaan mga kagango. Yan, dito tayo paikot. Hi Chip! Hello! Hi! Go, go, go! Yan no mga kagango. Traffic pala dito. Hindi na tayo nagumalaw dito mga kagango. Sobrang traffic. Nangyari kaya dito? Hey! Bilisan nyo! Oh, what's up mga kagango yun? Nakalampas na tayo sa traffic. Dito na tayo sa may Lasal Green Hills. Yeah. Tididing. Tayo sa Green Hills Shopping Mall. Banda mga kagango. Yan, traffic. Medyo magabihan na tayo nito. Traffic na naman. Yo, what's up mga kagango? Grabe, sobrang traffic na naman mga kagango. Traffic. Ang oras tayo umalis doon sa Kundo 5. Ayun, mag-alas 6 na mga kagango. Grabe sa traffic ngayon. Ay, nako mga kagango. Grabe sa traffic. Super traffic. Yan, buti na mabante tayo mga kagango. Woo! Sa traffic mga kagango. Yan, may nangingi mga kagango. Grabe sa traffic. Tayo. Salamat. Okay, thank you. Yo, what's up mga kagango? Dito na tayo sa Robinson Magnolia. Robinson Magnolia na tayo mga kagango. Yan. Robinson Magnolia na tayo. Medyo na traffic tayong konti kaya nagabihan tayo. Yo, yo! Ay! What's up mga kagango? Pauwi na tayo. Kaya dito ko natatapusin ng aking video. Please subscribe, like, share, click na rin notification bell para lagi kang updated sa aking video. Bye bye!